Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Harel. Taong 1986, Bakakay, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-uuling ng nyog ang pamilya ni Harel. Bilang panganay sa kanilang magkakapatid, minabuti niyang tumigil sa kanyang pag-aaral para makatulong sa kanyang mga magulang. Araw-araw nasa bukid silang mag-ama, palaging abala sa pangunguha ng bunga nito. Si Harel ang umaakyat ng puno habang ang kanyang ama naman ang naghihiwalay sa mismong bunga at sa balat ng nyog. Yung mga nakuha nilang bunga, niluluto nila para ibenta bilang kopra. Ang balat naman nito, kanilang sinusunog sa ilalim ng lupa para magsilbing uling na araw-araw nilang inilalagay sa isang pwestong malapit sa may merkado. Malaki-laki ang kinikita nila sa ganoong trabaho. Sa katunayan, yon ang nagsisilbi nilang pangunahing pinagkukunan ng pera para sa pangangailangan ng kanyang mga kapatid na piniling mag-aral. Hindi naman naiinggit si Harel sa sitwasyon niya at sa kanyang mga nakababatang kapatid, gawa ng di hamak na mas mahalaga sa kanya na makatulong sa mga magulang niya. Konting description lang sa lugar na kanilang pinag-uulingan. Doon kasi magaganap ang kabuuan ng kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, matarik ang bukid na pagmamay-ari ng pamilya nila Harel. Sa lugar na yon, halos karamihan ng punong tumubo mga nyog. May kasukalan din ng daan papunta roon, gawa ng purong kakahuyan ang nakapalibot dito. Tuwing maulan naman, napakadulas dumaan doon, lalo pat purong mga putik ang madadaanan mo. Hindi rin sila nakakauling tuwing tag-ulan, gawa ng inaabot ng ilang araw bago tuluyang masunog ang mga ito. Halos sa pag-uuling, kailangan mong pagtiyagaan ang kabuuang proseso. Bagaman mahirap, mapapawi naman ito kapag sumapit na ang araw ng bentahan. Sa loob ng ilang taong pag-uuling nila sa lugar na yon, bistado na nila ang kabuuan ng lugar. Alam din nilang may isang pamilyang naninirahan sa tabi nito na siya namang pinagtataguan nila ng mga bagul paminsan-minsan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang bagul ay ang matigas na parte ng nyog na siyang inuuling. Kinakailangan mo itong panatilihing tuyo, gawa ng madali itong masira kapag nalublob yun sa tubig sa matagal na panahon. Kung iisipin, katiwala na talaga nila ang pamilyang yon, lalo pat kalapit din yon ang loob ng kanyang ama. Kapag pumupunta nga sila sa bahay nito, lahat ng nakukuha nito sa kanilang lupa ay ibinibigay sa kanila. Tumutulong din yon ng libre sa oras na nalaman itong panahuna ng gapasan ng nyog sa bukid nila. Dahil sa ganoong pag-uugali ng pamilyang yon, kaya na may buong-buo ang tiwala rito ng kanyang ama. Ni minsan, hindi pa sila nagkaroon ng anumang pagtatalo sa anumang bagay. Para sa ama ni Harel, di hamak na mas mahalaga ang kanilang pagsasama higit sa mga salaping nakukuha nila. Isang hapon, nang magkataon namang wala silang ginagawa, napagdesisyon na nilang bumisita sa bahay ng kanilang katiwala. Habang binabagtas nila ang daan, maigi naman nilang pinagmamasdan ang mga puno ng nyog na kanilang nadaraanan. Ayon sa kanyang ama, malapit nang tumigas ang mga ito, kaya na may paniguradong marami-rami na naman ang kanilang magiging trabaho. Dagdag pa nito na, sa mga panahong yon, kinakailangan nilang pag-igihan ang pagbabantay sa kadahilan ng marami ang magnanakaw ng nyog sa kanilang lugar. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, pagdating nila sa bahay ng kanilang katiwala, bumungad naman sa kanila ang padre de pamilya nito na abala sa paggawa ng tabako. Pagsilay nito sa kanila, dali-dali naman itong itinigil ang kanyang ginagawa upang laanan ng oras ang mga taong nagmamay-ari ng lupa. Sa pagharap nito sa ama ni Harel, masaya naman sila nitong binati
habang pinapaupo sa isang mahabang silya na gawa sa kawayan. Ang aga naman yata ng pagbisita ninyo, wika ng katiwala nila sa kanyang ama. Matapos naman itong marinig ang sinabi ng lalaki, dahan-dahan naman itong inilahad ang tungkol sa kanilang pakay. Ayon sa ama niya, kaya sila napabisita roon ng maaga ay para abisuhan yung magbantay sa bukid hanggang sa sumapit ang gapasan ng niyog. Hindi kasi yun gaanong mapakali, gawa ng noong mga panahong yun, napansin nito ang dami ng bunga ng mga niyog nilang pagmamay-ari. Siyempre, unang inisip doon ng kanyang ama, kapag wala doong mananakaw, paniguradong doble-doble ang kanilang kikitain. Dagdag pa nito, na kapag nagawa nito ng maayos ang trabaho, malaki-laki din ang hahatiin nito sa kanilang kita. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi niya, seryoso naman yung sumagot ng, "Wala yang problema." Ang tanong, anong gagawin ko sa mga taong mahuhuli ko? Noong mga nagdaang araw kasi, may nasipat ako ditong umaaligid ng gabi. Yung isa may dalang piraso ng kahoy, at yung dalawa naman, bitbit ang 5 pinyang itinanim mo. Matapos nitong makapagsalita, agad namang inilahad roon ng kanyang ama na bahala na ito sa kanyang naiisip gawin sa oras na makahuli siya ng magnanakaw sa mga lupain niya. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang lalaki na para bang meron na itong naiisip na plano. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman silang nagpaalam doon, gawa ng marami-rami pa silang gagawin sa bukid. Upang mapadali ang kanilang trabaho, nagpasya ang kanilang katiwala na tumulong. Ikinatuwa naman yun nila Harel sa kadahilan ng kahit papaano, mapapabilis nito ang kanilang trabaho. Sa loob ng 2 oras, nagawa na nilang malibot ang kabuuan ng bukid na merong mga nakatirik na nyug. Pagdating nila sa gitnang bahagi nito kung saan naroon ang kanilang kubo, minabuti nilang magpahinga ng bahagya habang inihihiwalay ang kanilang mga nakuhang bunga ng santol at papaya. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na silang bumaba kasama ang kanilang katiwala. Pagdating nila sa bahay nito, muli na naman yung pinaalalahanan ng ama ni Harel ukol sa ibinigay nila ditong trabaho. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Kinagabihan, habang naghahapunan silang magpamilya, wala naman silang ibang pinag-usapan kundi ang tungkol sa nalalapit na pag-aani ng kopra. Makalipas pa ang 2 araw, lingid sa kaalaman nila Harel, meron na palang hindi kaaya-ayang nangyayari sa kanilang bukid. Isang umaga, nabalitaan na lamang nila, 3 sa mga binatilyong naninirahan sa kanilang lugar ang bigla na lamang naglaho na parang bula. Ayon sa mga huli ditong nakakita, pumunta yon sa bukid nila Harel para kumuha ng buko. Nagkayayaan kasi ang magkakaibigang yon, kaya na may walang nakapigil dito. Dagdag pa ng saksi, magbabandang 4:00 na noon ng hapon nang tumungo ang 3 binatilyo sa kanilang lupain. Bigo naman sila noong mapagdudahan ng pamilya ng mga biktima, gawa ng noon ding mismong araw na yon, marami ang nakakita sa kanila na hindi naman sila pumunta sa bukid. Dahil sa pangyayari, agad namang tumungo silang mag-ama patungo sa bahay ng kanilang katiwala. Pagdating nila roon, kagaya ng palagi nilang nadadatnan, tumambad sa kanila ang lalaking abalang-abala sa paggawa ng tabako. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad naman nila yung tinanong kung meron ba itong kinalaman sa pagkawala ng 3 binata. Nang marinig naman yon ang kanilang katiwala, sumagot naman ito sa kanila na sinusunod niya lamang ang ibinigay nitong utos. Tapatan din itong inamin na ito nga ang dumukot sa 3 binata. Ayon sa katiwala nila, masyadong hambog ang 3 yon. Gawa ng ilang ulit niya na yung pinagsabihang umalis doon, subalit hindi yun natinag.
Imbis na humingi yun ng tawad, sinubukan pa siya nitong bugbugin, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang lumaban. Mariinding inilahad ng katiwala nila, buhay pa ang tatlo at kasalukuyan nitong nakagapos sa ilalim ng kanyang kubo. Nanindigan yung hindi niya maaaring patayin ang tatlong binatilyo hanggat hindi nagbibigay ng utos ang ama ni Harel ukol sa kanilang naisip na gawin sa mga ito. Dagdag pa nito na wala sa pagpipilian ang pagpapatawad sa mga ito. Maaari kasing magdulot lang yon ng panganib sa buhay ng pamilya ng kanyang katiwala na siya namang hindi nito pahihintulutan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ramdam naman nilang mag-ama ang animoy unti-unting pag-iba ng ugali ng lalaki. Habang kinakausap nila ito, para yung isang mabangis na hayop na nag-uudyok sa kanilang magbigay ng desisyon na naaayon sa maitim nitong binabalak. Mariin din itong inilahad sa kanila, tanging yun na lamang ang paraan para magawa nilang malagpasan ang isang sigalot na kanilang kinakaharap. Dahil sa naging pamamaraan ng paglalahad nito, bakas naman sa pagmumukha ng ama ni Harel ang matinding pagtututol. Subalit gayon paman, dala ng takot, napilitan din yung sumang-ayon. Nang marinig naman yon ng nilalang, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanilang, "Yan ang gusto ko. Kaya tapat talaga ako sa inyo dahil pinagbibigyan niyo ko. Gusto niyo bang makita ang tatlong binatilyo? Hali kayo, sumunod kayo sa akin." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung tumungo sa loob ng kanyang kubo. Pagpasok nilang mag-ama sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang mga anak nitong naglalaro katabi ang katawan ng isang binatilyo na animoy naghihingalo na. Sinubukan pa nila yung gisingin pero dahil sa dami ng malalim nitong sugat sa katawan, kung kaya't labis na itong pinanghihinaan. Pag-upo nila sa mga silyang naroon sa mesa, kitang-kita naman nila kung papaano kinuhanan ng dugo ang binatilyong yon na para bang ordinaryong gawain na lamang ito para sa kanilang katiwala. Harapan nitong ininom ang naipon nitong dugo mula sa leeg ng binata at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglagok na para bang isa lang yung ordinaryong inumin. Sa pag-upo ng kanilang katiwala sa kanilang harapan, doon na nito dahan-dahang inilahad ang isa sa mga pinakatago-tago nitong sikreto. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng ama ni Harel at ng lalaki, bakas naman sa kanyang pagmumuka ang matinding takot. Ultimo ang mga anak nitong bata pa, labis din niyang pinangingilagan dahil bukod sa hindi pangkaraniwan ang mga pagmumukha nito, meron din yung mga kakaibang inaasal. Yung tipong kahit anong mapulot ng batang yon, kinakain nito. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, hindi yun sinusuway ng ina nito kahit nandun naman yun sa sala nakikiusyoso sa pag-uusap nila. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na rin ang dalawa pa nitong anak na lalaki na merong daladalang panggatong. Pagsilay nito sa kinaroroonan nilang mag-ama, agad naman yung lumapit para magbigay ng galang sa kanila. "Alam mo, kaibigan, mataas ang tingin ko sa iyo. Alam ko rin, hindi mo ko ilalaglag gayong alam mo na ang sikreto ko. Huwag kang mag-alala, bagaman nasa ganito kaming uri, hindi kami katulad ng iba na mga traidor at walang pagpapahalaga sa mga taong sa amin ay nakikisama. Huwag mo lang sanang kakalimutan, ikaw ang nag-utos sa akin nito." Wika nito sa kanila. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung sumagot dito ng, "Nandyan na yan. Bahala ka na sa gagawin mo. Hindi rin naman kita masisisi dahil sumusunod ka lang. May papayo ko lang sa iyo, kaibigan. Iwasan mong pumatay ng mga taong wala namang masyadong malalim na dahilan. Ang mga ganitong tao nauunawaan ko pa. Pero paano kapag nakaharap ka ng mga taong wala namang ginagawang masama dito sa ating lupa?" Dahil sa sinabi ng kanyang ama,
Bigla namang natigilan ang kanilang katiwala na para bang mariin itong pinag-iisipan ang tungkol sa bagay na kanyang narinig. Makalipas pa ang ilang minuto, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Upang hindi na mas lalong lumawak pa ang saklaw ng kanilang pag-uusap, ibinahagi na lamang ng kanyang ama ang tungkol sa mga kinakailangang sundin ng kanilang katiwala bago magdesisyon na dukutin ang mga taong napapadpad sa kanilang lugar. Yun na lamang ang naisip nitong paraan nang sa gayoy maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Alam naman kasi noon nila Harel, linggo na lamang ang kanilang titiisin bago sumapit ang kapasan. Matapos nilang magkasundo ukol sa mga bagay-bagay, minabuti naman nilang umalis sa tahanan nito. Hindi na sila roon nagpaabot pa ng gabi sa takot na baka may masamang mangyari sa kanila. Nang makabalik na sila noon sa kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang iilang mga tanod na kanina pang naghihintay. Pagpasok nila sa loob, tinanong sila ng mga ito ukol sa sitwasyon ng bukid na kanilang pagmamay-ari. Hindi naman nagdalawang isip na ilahad ng kanyang ama ang katotohanan sa likod nito nang sa gayoy maiwasan ang anumang uri ng pagdududa. Inilahad din niya rito ang tungkol sa paninirahan noon ng kanilang katiwala na siya namang naging kaduda-duda para sa mga taong yon. Aminado kasi ang mga itong walang kinalaman ang pamilya ni Harel, kung kaya't wala na silang ibang mapaghihinalaan kundi ang pamilya ng kanilang katiwala. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, kabilin-bilinan nito sa kanila na huwag gumawa ng hakbang na maaaring maging kaduda-duda para sa mga taong kanilang pinaghihinalaan. Matapos yan, dali-dali namang umalis ang mga tanod sa kanilang tahanan ng tahimik. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nabalitaan na lamang ni Harel ang tungkol sa pagtungo ng iilang mga kamag-anak ng binata sa bukid nila. May mga daladalang sulo at tabak ang mga ito na para bang merong hinahanap na demonyo sa lugar na yon. Hindi naman nila gaanong pinansin ang mga pangyayari, lalo pat labas na sila sa pangyayaring yon. Sa paglalim pa ng gabi, nakarinig sila ng iilang putok ng baril di kalayuan sa kanilang bukid. Sinabayan yon ng mga pagsigawan hanggang sa nasipat na lamang nila ang iilang mga kalalakihang nananakbo pabalik ng baryo. Matapos nilang masilayan ang pangyayari, agad naman nilang pinatay ang lahat ng gaserang nakasindi upang hindi na sila paghinalaang nakikiramdam. Makalipas pa ang ilang minuto, dala ng katahimikan sa kanilang lugar, purong mga mahihinang pag-aangil na lamang ang kanilang naririnig. May mga pagkakataong ring nakakarinig sila ng pagkarit ng matalas na bagay sa kanilang dingding na para bang nagmumulayon sa isang matalas na kuko ng kung anumang nilalang. Ang labis pa noong ikinakabahala ni Harel ay noong marinig niyang sambitin ng nilalang na yon ang pangalan ng kanyang ama. Sa tono ng pananalita nito, animoy meron itong nararamdamang galit para sa kanilang padre de pamilya. Bagaman pinabalot na ng takot ang kanyang buong katawan, pinili niya pa ring maging kalmado at tahimik. Yung mga mata niya nakapikit, habang ang kanyang wisyo naman naglalakbay sa labas ng kanilang bahay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikiramdam, hindi niya napansin na tuluyan na pala siyang nakaidlip. Paggising niya, umaga na. Dala ng takot at pag-aalala, dali-dali naman siyang lumabas ng kanilang tahanan para magmasid. Sa pagbukas niya ng kanilang pinto, bumungad sa kanyang mga mata ang kanilang mga kapitbahay na animoy merong pinagtitipunan. Nang akmang lalapit na siya sa kinaroroonan ng mga ito, bigla naman siyang pinigilan ng kanyang ama habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag ka nang pumunta ron. Malulungkot ka lang sa mga bagay na iyong makikita." Dagdag pa nito na ang pinagkukumpula ng kanilang mga kapitbahay ay ang panganay na anak ng kanilang katiwala. Nagawa nila yung mapaslang kapalit ng buhay ng 5 nilang kasama.
Ayon sa mga taong sumama patungo sa bukid nila Harel, hindi naging madali sa kanila na mapuntahan ang bahay ng mga ito, gawa ng maraming panliligaw ang kanilang naranasan. Mabuti na lang, may kasama silang antingero na alam kung papaano basagin ang mga ganoong uri ng patibong. Ito rin ang nagligtas sa kanila sa kadahilanang ng akmang papatayin na sila ng mga aswang. Yon ang nakipaglaban hanggang sa tuluyan na itong mapaslang. Dahil sa pagkamatay ng antingero, tanging pagtakbo na lamang pabalik sa baryo ang kanilang nagawa. Sinundan pa sila ng mga aswang na yon patungo roon, subalit nagawa naman nilang makapagtago sa mga bahay-bahay. Ngunit ang mga kasama nilang naiwan sa daan, hindi na nagawa pang makaligtas. Isa-isa yung kinaladkad ng mga aswang pabalik sa bahay nito. Dahil sa mga pangyayari, minabuti nila Harel na wag na munang bumisita ng bukid. Pinili nilang manatili sa kanilang tahanan, naghihintay sa balitang meron doong kaugnayan. Alam niyo ba, inabot ng ilang araw ang pakikipaglaban doon ng mga tao hanggang sa dumating ang puntong napilitan na sila na humingi ng tulong sa mga albularyo. Masyado kasing matitigas ang mga aswang na yon, gawa ng kahit natuntunan nila ang pugad ng mga ito, hindi pa rin yun sapat na dahilan para kusa silang lumayas sa lugar na kanilang tinitirahan. Nagmatigas talaga ang mga ito hanggang sa nagawa na nitong makaharap ang mga albularyong tumulong sa kanilang mga kababaryo. Kinagabihan ng ika-4 na araw, nagkaroon ng labanan sa pagitan ng mga ito na siyang naging sanhi upang tuluyang bawian ng buhay ang kanilang katiwala. Hindi na rin binigyan pa ng awa ng mga albularyo ang mga anak nito, gawa ng hangad nitong tuluyang putulin ang lahi at dugo ng mga aswang. Matapos nilang mabalitaan ang tungkol sa mga nangyari, naglakas loob silang mag-ama na hanapin ang kahit isang albularyong sumama para tapusin ang kanilang katiwala. Nahanap nila yon sa ikalawang baryo kung saan ibinahagi naman ito sa kanila ang naging kaganapan noong gabing yon. Ayon sa albularyo, habang pilit nilang sinusukol ang aswang, paulit-ulit nila itong tinatanong kung sino ang pinagsisilbihan itong nilalang sa lugar na yon. Subalit kahit anuman ang pahirap na matanggap nito, hindi yun sapat para magawa nilang makuha ang kasagutang kanilang hinahangad. Nang mapagtanto nilang wala talaga sa isip ng aswang na sumagot sa kanilang mga tanong, nagdesisyon na silang kitilan na ito ng buhay. Ang inisip na lamang noon ng mga albularyo, maaaring wala naman talaga itong pinagsisilbihan. Nagkataon lang itong nanirahan sa lupain nila Harel, gawa ng maaaring doon na silayan ng mga aswang ang kanilang mga inaasam na pagkain. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, minabuti nilang manahimik at wag nang sumagot. Halos maiyak na noon ang kanyang ama sa kadahilan ng ramdam nito ang pagpapahalaga ng kanyang katiwala sa mga pinagsamahan nila. Kahit sa huling sandali ng buhay nito, hindi sila nito inilaglag o idinawit man lang sa pagkamatay ng 3 binatilyo. Kung nagkataong isinalaysay nito ang tungkol sa kanilang ugnayan, paniguradong madadamay din sa parusa ang pamilya ni Harel. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang gapasan. Bagaman mabigat ang kanilang loob, pinili nilang maghanap buhay. Sa isip-isip noon ng kanyang ama, malalagpasan din nila ang pagsubok na yon. Pero alam niyo ba, hanggang sa pagtanda ni Harel, tumatak sa kanyang isipan kung gaano pala talaga pinanghahawakan ng isang aswang ang binitawan nitong sinumpaang katapatan. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi nabanggit ko anong lahi yung aswang, no? Kasi alam naman natin, lalo na yung matagal nang nakikinig sa inyo, na sobrang bihira lang sa mga lahi ng aswang yung pagiging matapat. Sobrang bihira niyan. Parang wala pa nga ata ako na banggit na lahi niyan eh. O yung aswang na kumakain lang ng karne ng hayop.
Parang yun lang ata yung nabanggit ko na sobrang tapat sa mga nagiging kaibigan nila o sa mga taong pinakikinabangan nila. Pero dito sa kwento ni Harel, hindi kasi nabanggit so hindi ko alam kung anong lahi to. Pero nakakalungkot lang, no? Meron kasing 3 namatay na binata sa lupain mismo ng tatay ni Harel. Kukuha ng buko. Binigyan ng utos ng tatay ni Harel yung nagsisilbi sa kanya na, di ba, narinig naman natin kung anong gusto niyang gawin dun sa mga nahuli niya, gawin niya. Kasi nga, pag nanakaw yun unang-una, trespassing. Pangalawa, pag nanakaw, syempre, 2 batas na yun nilabag. May karapatan naman talaga tong kumitil ng buhay. Itong ang katiwala ng tatay ni Harel. Ang kaso nga lang, panahon pa ng kopong-kopong to, hindi pa siguro uso yung ganun. Siguro kung may tulfo na, pwede pa no? Kaso, wala pa Kaya sa mga kamay nila nilalagay yung batas. Ending, wala namang masisi yung mga taong bayan, hindi nila masisi yung tatay ni Harel kasi nga hindi nila nakikitang pumupunta ng bukid. Ang napagbuntungan, yun nagbabantay. Ending, ubus yung pamilya. Medyo masaklap lang, pero yung pagiging loyal ng isang aswang, ang ganda ng pakinggan. Pero bihira yun. Hindi ko sinasabing palaging ganun. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.